Harley. Sabi mo. Pretty Harley. Ano ulang good na pero Sa dami ng maling nangyari. Pag nagkuha kayo po ang kaunan. Hi, Sir Chris Litch. Thank you. Thank you for watching. trying to go. Tons. God. Oh my God. Sa dami ng maling. Thank you so much. You're welcome. Thank you, Sir Chris Litch. Ulit-ulit. Thank you for the like, Sir Quill. Ito na. Ito na. Uy, ano yung kanya? Ito na. Hi, Sir Ronnie. How are you doing? I'm doing live stream. Thank you sa likes. Hope and I pray someday I know touch me so true love. You're my only dreaming. How can I each time I love to say goodbye? You were there. Tomorrow when I touch the sky. Ikaw ay akin. Thank you so likes. I'm alright. I'm alright. Thank you so much. Oh, na, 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 I need to know. You are a beautiful woman. Oh, thank you so much, Sir Ronnie. Ronnie Vigari. Thank you so much for the like. Tigrant! Oh my god, my favorite feet beauty. Your favorite. I have a muscle. The favorite. Teeny tiny but have a muscle. Something like that. Oh, Hi, good morning, Jose. Good morning to you. Evening here. Perfection. The perfection.
Are you married? Not yet married, but I'm getting married pretty soon. Look. Thank you so much from Brazil. Hi, Vitor. Larry, Brazil in the house. From Brazil. Brazil. See. When are you coming to Miami? Huh? Miami is very far here in the Philippines. My God. Miami. Very, very far. So far. A beautiful, wonderful. Thank you, Jose. Thank you sa likes. Yes. Ubos na yan. Paano? Are you happy because of Capito? I don't know what you mean. I don't know what you mean to say. That's why I don't know what. Seriously, I don't know what you mean. Seriously. Yeah, but you don't have to swim. We can get a plane ticket. Plane ticket is one. It's expensive. Oh my God. Country Vitor from Philippines. Let me be the great love. Huh? Jose? What you said? Blendy. Have blendy. Sukan. Hey, hey. Hey, hey, hey. Hi, hey. Hi, hi, hey. Irvin, Robin. Hello, Irvin. Thank you so likes. I love Filipinas. Thank you, Victor. Yes, Sir James Round. Hi, Sir James. Thank you for joining me again. Mistake Mirage. Hello, good day. Happy for you. Thank you, Mistake. Hey, how are you? I'm doing live stream here. That's what I'm doing. Thank you so likes. Alright. Miss aking mata. Come back to meet you. Tell you I'm sorry. Lovely you are. Ay nako! How you doing? Dito ka daw kay mama ba din ang bata? Bawal ang bata. Bawal ang bata din. Bawal. Kuha na. Oo. Mommy. Oh my God.
But to meet you, tell you I'm sorry. Up, chops! Dito sa ano? Dalawa! Dito sa suluwas, dara na dito. Ay! Dalawa! Ayos ah. Thank you so much. 6 people in the house. 6 people in the house. Thank you sa likes. BC. Ano ko lang biyawas. Sorry. Tiada! Ako tiada pati mo! Oy, tada! Binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nabigay kulay sa puso. Thank you. Thank you sa likes. Thank you sa nagla-likes. Kapag ako'y nagmahal, ang lahat ng ito'y pamalay. Uy, tala. What na? Sir, mas imo. Dua na yun. One na yun. Uy, adik po. Ikaw yun. Paunan mo, ha? Paunan mo. Kada makaukit ko sa bayan niya.
video. Wala ba TV? Tapos. Mama, pag birthday ko lang, panda ka na iskilahan. 8 days na lang. 8 days? Birthday ko na. Oh my God. Baga August 3, tas 25 niyan. 25 plus 5, 10. Tapos 5 bagang dagdagan, tas plus 3. 8 days na. Birthday ka na? Opo. Magiging stock knowledge daw sila. Ano? Stock knowledge ba? Ikaw, pangalan ako. Naman. Lalaman ng puso.
watching. Oh my God. Who's the one who liking me? Thank you so much. I really appreciate who liking me. Thank you a lot. Thank you so likes. Thank you so much for the likes. Pag naging kamunitin, banatan mo doon. Para walang pakalaya. Doon, masitiyak ka doon. Thank you. Hello. Hi. Thank you sa like. May condense. Makaan mo na ako. May condense. Magkaon ka muna.
Hi, Left Curfew. Hello. NC France. Hello, NC France. Yuk. Oh. Oh. Mami. Hi, abo ko siya ng ano ha. Mami. Hi, Anita. Beautiful Anita. Hello. Ipababawal ang baga. Dito, mama. Ha? Wala. Thank you, beautiful Anita. Hello. Thank you so much. Palog. Ko. Mami. Thank you, Anita. Mami. Ay, hindi ka busy baga si Mami. Ay, Mami. hindi ko na ko pa kanyon. Ha? Hindi ko na ko pa kanyon. Ah, Sedih. Sedih. what na? Ay, sino mga ubos? Ang kuruwa ba ganiya? Ang kuruwa ba ganiya? Malawa. Medyo lang sa to. Ano na, may mo pa, kaldiyo lang. Hindi ko na imod. Mami. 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 Mami, tosek. Mami, ano? Mami. Mana? Mami. Mami. Busy baga ako? Ko. Wala nga ni. Ah. Pika, mami. Hmm? Wala nga ni. Ah. Wala. Mami. Pika, mami. Wala nga ni. Ah, mami. Mami. Bungol ka? Sabi ko baga wala.
Nana. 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 Thank you so much. Your food, my God. Oh my God. How are you doing, guys? My life. Oh my God. Hi, Marianne. Buds. Hello. Hello, Marianne. My God. If I say your best friend's name, you are out. It is impossible for their name not to be on this list. Thank you for likes. Thank you for those who hit the likes. Rosalind, you are out right away. If their names are Elliot, Tamara, or God, Caleb, like, bye-bye, for buddy. you. Still in the game? Leave a like so I know who is still here. Now I will say some more common names, but still kind of rare. If your best friend's name is Nathan, Sophia, or Jack, you are out. Ethan or Claire, see you later, alligator. Subscribe if you love your best friend. Samuel and Vanessa, you are out too. And if your best friend's name is the first person that appears when you click share and then more,
Marcus, Bram. Thank you to those who hit the likes. Thank you so much. I feel full. Oh my god. Hi, Sir James. Sir James, thank you for the likes. Thank you, Sir James. Thank you, Sir James. Ah. Hi, Shirley. Everything alright with you, beautiful? I'm everything alright. No worries. Oh my god. Thank you so likes. Thank you for the likes. Much. I was so afraid of all the things you find. Thank you so much, people in the house. Sure, you are very attractive. Sure, you are a very attractive and beautiful woman. Okay. Oh, thank you so much for your God compliments for me. Thank you, Sir Marcus.
Yes. Marcus, hello, how are you? Santa Rosa de Lima, my friend from Colombia. Thank you so much, Sir Marcus. Well, see you later, even more beautiful Loki. Thank you, Sir Marcus. Thank you. Thank you for joining. I fell asleep now, my God. Thank you so much. So hit the likes. Thank you so likes. Thank you so likes. Thank you so much. Thank you for the likes. Thanks a lot. Thank you for the 15 people in the house. My God. I'm watching. Hello. Ano, may kondensada ba? Hindi, wala naman. Nabakal ako. Ito na yun. Cheese.
so in love with you. You know, I love you. I love you. Di pa man naninog ng guys. Tigre mo. Di pa man naninog. Ito, pili ako ito. Ade. Ano ba? Adi yun. Yeah, di ho. Tapos pagpili ka pa dito. Ano rin yun na? Doon. Kudat-kudat pa yun. Ay, jadi yun. Maragi yun. Pero sa Sabado ang kuanan, ano kadua, nadako. Taas. Ang brown na bag. Basta yung makakakanin mo ka. Ah. Ah. Order na. You know, I love you. I love you, boy. I miss you. Densada. I love you. Kasama, lagi kawang kasama ko. Pinakakit ang bukid ko. Sa buhay ko. Kapag ikaw ay kasama ko, kapag ang bibig ko. Kapag ikaw ang kasama ko, pusong bibig ko, nangyari sa buhay ko. Maganda, alas ka. Mas kuha ka dito din. Kutsara. Kutsara namin. Tinidor. Dere. Kutsilyo. Tapos pinggan. Kutsara kita. Ang pinggan lang na ano sa day. Yeah. Yeah. Kasama. Kapag ikaw ang kasama ko. Tapos ang bibig ko. Nangyari sa buhay ko.
Sinigas na lang. Ano ba sinyo? Eh. Kapag nag-grab. Kapag nagkab. Some just wanna tell me I won't understand. That's it. Thank you so much for Kung kuha ko ang biyawas. hanggang na. Hindi mo yan. Kain sa inyo. Eh, ayun. Ano yan? Iyak. Ito ka magkaon, kay maraming po ka din magkaon. Urula ka naman. Kaya kita plastic. Ay, paano plastic na basurahan? Sanay lang. Paano Sanay lang. ito gagawin may hinog? Sanay lang. Hinog. Tadi yun. Hindi na yan. Pabulog ko sana pag kuan. Oo, maganda sila. Kailangan. Ha? Oo, maganda. Eh, bali mo mga hanggang Walo yan. na lang ako. Ano? Kanan sa'yo ito tayo. Wait, wait. Corn. Grabe yan eh. Oh my God. Eggplant. Para. Yummy. Hello? Sir John! Oh my God! Hi, Sir John! Karito tabi ang tissue. Kami lang ko tissue. Thank you, Sir John! I would love, how was, oh my God, hi, my love! A good day, tired day. You are married. I'm getting married pretty soon. Thank you, Sir Mike. Ay, Sir Mike, Sir John. Oh my God. Sir Mike. Thank you, my love, Mike. Thank you, Sir John, for joining. Oh my God. Uh-oh.
slow down. Avocado. Gusto mo pa, Gab? Gab, oh. Gab! Ay, doon mo eh. Tama. Thank you so much for watching. I'm sorry, okay? No worries, sis. Oh my God. For a non-sticky lotion. Sinasabayan ko siya at ginagaya ko yung mga dinodrawing niya. Kaya naman one time, doon na rin ko ulit yung tips ng Archangel. Bigla ako naalala yung mga panahon na puro magdodrawing yung inaatuman ko. Yung underpants, naaalala niyo ba ba? Kasi kung mga bata ngayon, may kukumelo. Dahil tayo naman noon, may underpants. Yung tips ng mga napalakas na yan, at pinakauna nagpaparidor sa akin, yung bata pa ako. Kasi kaya kami nag-redirect na cellphone dati, napapakanta ako sa telepono. May tumanawag, telepono, sabagay natin. Sumaybay namin yan nung kaibigan ko dati. Uy, Rio, tara na, underpants na. Yun. Dapat din sarado mo, Gab. Pero maliban sa underpants, sa pinaka-inaabang ko talaga dati ay ang cartoons at anime. Kaya naman ako sa dahilan kung bakit excited ako umuwi dati. Galing school, isa na dyan sa YouTube. Para mga repa, isa rin po sa paborito nyo. Naalala ko ano rin kung ano na pinagagagawa. Kung mga rin marunong kung mag-bending ng elements. Firebending. Naalala ko putol mga palatas na apat ang minut kasi ang putol lang ito. Dahil tumali mga internet sa Pinas dati ay high school na ako nung napanood yung kontra nito. At sa kuko ko pa na panahon yun kasi mabilis-bilis ang internet. Kasi bago mga ako doon kayo kasi noon na iba yung buhay. Sino mo? Nasa nakabata? Kasi ka mo? Pero nung bata ako ay ayaw sa umakay kahit ako na ulit na lang yung episode na pinapalik ko sa TV. Ay basta marinig ko lang yung gusto ko ay nalasali na ako ng tatlo para manood. Ang isa kong malapos sa inaabot ko doon ay yung Benten. Hindi itong Benten na to. Ito, hindi na Benten. Kung gusto ko nga na Benten, laban ako po natin kasi nagpapaya baka kami lagi na mga klase ko. Sino mga kapag-drawing at Italiano sa mga alien event. Doon naman tayo sa mga palabas na anime sa TV dati. Ito talaga mga tulad dahilan kung bakit bata pa lang ako ay nakakapagsalita na ako ng Japanese. Yung flower, natatanda yung itong anime na to. Kung hindi, ay nare-refer ko itong anime na to sa memorya nyo. Kasi itong anime na to yung Thank you so much for watching. Dapat yung lock na sarado. I really miss the Kwan. I really miss the Kwan and the Me too! I really miss the Kwan and the ano. Oh my God.
I miss you, my lovely hubby. My hubby. Wait, hindi kami po. Bawal bata. Yan, Sammy Yummy hubby. Thank you so much. Wait, I need to call my hubby. Thank you for watching. I want to see.